Guys, pasensya na. Masarap magkatimpla. Masarap din chicken ko lang ng pisan pero magmumukbang tayo. Nakikita niyo ba yan? Oh! Mukbang. Grabe yun niya ba? Saan ba yung camera ko? Yun. Mukbang. Grabe ito. Hindi naman ako kumain. Mukbang. Din eh. Kano daw yan? Ito? Kanina 15. Abo ko isa lang. Naging dalawa 25. Oo, at sa 5. Nakakain na talaga ako. Nalate ko. Late ko lang kasi mag-video eh. Ang dami rin na naubos. Wala ka? Hulaan nyo na lang kung nasan ako. Kasi marami akong mga viewers dyan ng mga chismosa. Kaya yun ang sasabihin. Sana nag-live ka na lang. Ay, oo nga no. Mamaya, lalay ba? Mag-live ako? Oo, nag-live ka na lang. Kahit ka na ganyan. I-upload ko to eh. Marami ka pang buwis. Ano naman? Ano buwis? Challenge accepted kasi ito eh. Kailangan daw maubos ko tong 6 na wings at saka only rice. Kailangan daw maka-4 akong rice. Pag sumikat ka, hati-hati tayo. Kaya guys, huwag nyo kakalimutan mag-heart sa aking video. Subscribe and like. Subscribe and like. At bells sa... Basta, yun yun. I-click nyo yung bell para updated kayo sa mga bagong videos. Lahat ng pinupuntahan natin, nagbubuhay. Sa lahat daw po nung pupunta namin, nagmumukbang ako. Mamaya, pupunta ako sa CR. Kailangan ba magmukbang din ako doon? Tama na yan, okay.